Ayan, kakabsat kan kakayem. Thank you so much. Kaniti nagsubling viewers tayo. Hey, Share May Suarez. And, What's up? thank you viewers. Nga, talaga nga, nakatutok ken solid diti Victory Band Live Jam. Yes, gabutan na gawan na kuryente. Oh, di ba imaura basit dito gawin ko si ka. Oh. Nabusugbot natin dyan ko si ka. Medyo Nagadati ribbon na. Oh. Yes. Nagbalik na ribon na. Ayan, kasta. Okay, tultuloy tayo dapat tagi pa ay kadagiti sunsunata kasman kayat dagamang yagan. Hello kada kayo amin, ipaay man na po dati request. Isagot ni Melvin kada tayo amin na sangapada. And hello.
bamboo tree. Ayan. Kuya Pambutri, kung nana si ka. At tawad gayam na pintas nga albularyo ko na. Oy, pakakitaan nyo matikas tuisi ka. Yes. Wan. Nagsubli kami tayo Bertod Busika. Man-mano pa lang ti albularyo nga kastoy. Kuya Pambutri, insubli na tayo Bertod na kami na. Ay, manipot iti mayak dito, iti damdamo, kaya natatampay na lablabahan da ito. Yes. Kastag kapig sa tepekto ti Bertod Na Busika. ano, na ano nga ruti. Wow. Kasi may Ayan. labak da ito, inawanon. Ayan. Kablawan tayo pa inikasin ko, Jebs, kaya biyab, kasama tayo kini Ma'am Cheryl Manuel, Ma'am Cherry Erice, hello, hello. Ayan. Ayan. Ma'am Lilin Henry Giyang, ayan. Hi. Ma'am Edel Pagawa, hello. Ayan. Ano pa iti sa balik Ayan, ng request? Pagpasensyaan nyo, tatay na po, gagawin kay kakabsat, nagawan ti silaw mi. Nagawan Yes. iti kuryente. Oo. Alright. Awon pagmunit. Hello, Bes. Ayan, kablawan tayo pa ni Sir Sunny Mera. Ayan. Happy watching, sir. And to Ma'am Lizelle Anvihilia Morales. Yes, dito yung mga sonata nga ipahay ko kahit isagsahod ko pa kaniya. Ninong Arsenio Kurimawa kas request na, kasama kaniya. Amo ka kay kayatan met niya, Ninong Albert Andres dito nga sonata. Christian Lloyd, hello, happy watching. Ilocano to kanuman si kakakabsat. Okay, stand by, sir. Yes. Alright, ayan. Kaya ipapay ko man dito yung sonata para kada kayo amin. Gagawin kayong kapsan. I love you so much I can't let you go. And sometimes I believe you love me, but somewhere between your heart and mine there's a door without any key. Somewhere between your heart and mine there's a window that I can't see through. There's a wall so high it reaches the sky. Somewhere between me and you. Somewhere between your heart and mine there's a love I can't understand. It's there for a while and it fades like a smile, and I'm left in the middle again. Hello, Jolene May Sebastian. Somewhere between your heart and mine there's a window that I can't see through. There's a wall so high it reaches the sky. Somewhere between me and you. Somewhere between your heart and mine there's a window that I can't see through. There's a wall so high it reaches the sky. Somewhere between me and you. Somewhere between me and you. Wow! Dataga sunata kiti sagsagot tayo pa para kay ni Auntie During, Auntie Adorasyon. Yeah. Domanico. Yes, ayan. Okay, ayan. Kablawan tayo bampay ni Cousin Jebs kaya biyab madabak ano tudok na barbecue itari kurimaw. Barbarang baramanan tayo magsika kadwa na ni Roan Dumlaw. Wow. Aha. Barbarang tuloy tayo ma-share kat malibre tayo barbecue sika. Yes. Sarap ng barbecue. Oy, tinanugayam. Ana. Ijay restaurant da, kung mabisit Wow, ako. diya ka musika da kayo. Ang plano tayo no kaano tayo pan kurimaw. Yes, Tantay, Ma'am Priscilla damdama. Almoite, hello. Damdama, mapanteo.
Integ Budel Fight. Wow. And that song is dedicated also to Mr. Sunny Mera Yeah. coming from Ma'am Gina Sarmiento Terrigo. Oh, yan na. Yes. Okay, sa bala pa yung request. Manipod ka ni Uncle Rexy Biat. Oh, dito yun. Nagimas Oy, ka, May. Shak Mandetan. Nagimas, Shak data. nagimas kan may. Yang. Yang. Apo data na. Wow. Dede te tadok. Mm-mm. Ang lalunod na kataigid ka pa dati nga mang kanta. Apo si ka nagmayat. Nagimas kan may yang dakkel Tapatong mo. dakkel tapatong mo agraman tabuyong mo. Ay, siya talaga dito si ka. Boyong. Nagimas ket nga tanong kamaramanan. Ay Diyos por santo, nagimas kan mayang. Mayang. Malagi mo pa'y may iti pinagsara. Ay, yun, nagsarakan ta. Igid iti baybay sirok ti pantala. Ay, kurino talaga dito si ka. Pantalan. Rabaw iti rakit tinta nagidaan. Tawag mo maridang tinta nagapapar. Panapan. Lumabang Tinta pinagsangwang. Pinagsangwang. Naku, sa kapulo nga grande si ka. Sangwang. Pampaimas na may tinta pinagromansa. Romansa. Ay na nga pagtaksan inata na duktalan di baro akaruba machismosa. Aha! Thank you for the stars, Mami Juanita Manuel. Yes, ayan. Naman. Basta na kita nga naging mas kanmayan na bagi ta dito may Nagimas kan may. Kuya Babo 3. Yes. Nagan ko dahil doping ang Oh, sinamay. what's up, madlang people? Oh, naiwas ka no ti arak ng barbecue ang tipon si ka. And hi to Sir George, Uncle, over there at Baguio City. Ay, nagiwas kan sa yang Oh, ano dito ba mas, to? sige, sayang nga ron. Sige. Malagimas kan sayang dakkel tapatong mo. Dakkel ba? May kaman titoy. Dakkel tapatong mo agraman taboy. Boyong. Nagimas ket nga tanoy kamaramanan. Ayos po sa santo nagimas kan sayang. Sayang. Malagi mo pa'y sayang di ita pinagsarak. Sayang. Igid iti baybay siro ipantala. Sayang. Rabaw iti rakit tinta nagidaan. Ang Diyos po maridang kinta nagapapa. Sayang. Nuladang de tinta pinagsangwan. Sayang. Papaimas na sayang tinta pinagromansa. Sayang. Ay nga kapagtaksan inata na di baro at chismosa. Sayang. Ay, diba? Oh, di ba? Sika, maduktalan da ka tayo pala chismosa. So paya, ay, delikado si ka. Delikado no kasi Tay baro at Nagimas kan chismosa. sayang kuyas tapatong ko. Sino nang iba? Apay kitang nakbasbasaan. Ni manager! Ay, ni manager. Ni manager. Basol tayo dito. Ni manager no ko marang saya. Kuna ni Sir Bamboo Trace, siya sinno, tidakkel ti patong na, dita Victory Band. Ay, siya to ko ah. No, kita ka bambana ka ng kagsao. Weta ko na nagdakkel Oy. na batang mo. Dakkel pa Ha? tabuyong mo ko na Anak nagdakkel. kagsao. Apo, maringi kanyak sika. Dakon. Yes. Yes, happy watching also to Ma'am Honey Rose Morales Abara, Sir Patrick Manuel, kandi Ma'am, Jeneline Gaya. and hi to Ma'am Nancy Sarmiento, hello. Oh, sunga kuya, bambutre, no mayang ko na nagat. Eh, dahil nga rudan si Saklatan. Katay man, tok mamapinal kang man. Barbara nga brown out. Takma. Ayan. Sir, Ma'am Narcy Sarmiento, happy watching too. Yes, hello. Ah. Ayan, madya pa nakita ti The Babies International si ka. Ay, nag-FR na kon Justin, kuna ni Patrick Manuel. Wow! Magkakaroon ka na ng new friends. Anong deta? And hi to
Ayan, Sherens, Viernes, ayan. Ada may isang kadwam dito nga na masika, ngum barbarang. Ngum saan sika, may sansalangal daw nga na daytoy. Oo. kung namin ka, gura ka na practice na kadamdama, kung namin ka, sige, kung Yes. naman sika. And hi to my cousin JM Agnir Lazar dita, Quezon City. Ayan, kumusta kayong lahat dyan? Keep safe always. Ayan, Lazar Yes. family, hello. Aha, ganyan. Ayan, dati man nga dapat sumaro nung sunatakit isagot ti man para pangdayaw kin dati idol ni Melvin. Oh, speaking of the Idol. Bibs International, Ninang Mary Santiago, ay pamisudan. Yes, pukawamidan ninang. Yes! Aha! Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Nakapasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot, Excited! ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Kahapon lamang kay sarap ng ating pagmamahalan. Yung sabi mo pa, pag-ibig mo'y walang hanggan. Kahapon lamang, oy! Tayo ay nagsumpaan. Yung sabi mo pa, pag-ibig mo iiwan. Ngunit bakit ngayon'y nagtatapat na mayroong ibang mahal? At sinabi mo pa na mas mahal ko siya kaysa sa akin. Everybody! Nagdurugo ang puso ko dahil sa sinabi mo. Exams talaga sika. Nais kong magmakaawa sa'yo. Suyuin ka, pilitin ka na ako'y muling mahalin. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot, yahoo! Ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa buhay ko. Teka, ano ka lugong musika? O, teka, lugong mo. Awan. Ipalapan mo, tabertod mo. Yes! Aha! Ayan, tribute Hoy! naman para kay ni Idol April Boy Regino. Aha, Oh, Kuya yes! Bambo 3, Sir Leandro Sagario. Happy birthday kay Sir Sonny Ramos. Hapon lamang kay sarap ng ating pagmamahalan. Kung sabi mo pa, pag-ibig mo'y walang hanggan. Hapon lamang tayo ay nagsumpaan. Kung sabi mo pa, ako'y di mo iiwan. Ngunit bakit ngayon'y nagtatapat na mayroong ibang mahal? At sinabi mo pa na mas mahal mo siya kaysa sa akin. Nagdurugo ang puso ko dahil sa sinabi mo. Nais kong magmakaawa sa'yo. Suyuin ka, pilitin ka na ako'y muling mahalin. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig
na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka. Sa piling niya. Alright! And hi to Sir Yes. John Michael Langbayan or Baekyong Han. Also to Sir Jumar Cian Barcoso. Ayan, among datan si kamalagip ko deta. Adakan tami dubing kami. Ah. Di ko kayang amuyin Ah. ang mabahong kilikili ni Melvin. Oy! What? Oh, Ano diba? ka ba? Oh, ba't nandun ang pangalan ko noon? May kami tiritom na sika. Mayat sika. Oh. Alam ang mga ni Maymay ko Agkatsunda. na. Alam Oy. ang ni Maymay ko na Di ko kayang tanggapin. Amuyin ko naman. Di ko kayang amuin. Ang mabahong kilikili ni Melvin. Alright. Oy! Ayan. Oy! Aha. Sige. And hi to Sir Charlie Beras. Ayan, shout out from Timmins, Ontario, Canada. Ayan, hello po sa inyo lahat dyan. Aha. Ay, teka naman pa, paano ang, ano? Paano ang susuko kung wala ka? Nangararap lang ba? Aha, shout out also to Sir, nalpas datan suabe. Nalpasan, ding-ding kasi kaswabi mo kung saan. Yes. Candy, syempre, kadkablawan tayo pwede viewers tayo, nga nakagkado, o nagsublida. Thank you so much. Ni Sir Junmar Sasan Barcoso. O, pinakarawar din. Honey, my love, so sweet ka no si ka. Honey, my love, so Puro sweet. April Boy. Sige, dapat gantay pa ilan. O, sige. Magiging na nang Sama-sama. tayo. Ano ang puso ko kung wala ka? Mangangarap lang ba nag-iisa? Ang makapit kay langit sa akin dahil sa pagsuyong ng hari sa akin. Ano ang puso ko nagkamali at tatawarin mo kaya muli nasa iyo lamang ang pag-unawa dahil ang saktan kay di ko magagawa. Nasaan ka man ngayon, mag-ingat ka sana. Yan ang tanging dasal ng pusong nag-iisa. And hi to Best Angel Grande Tomas. Ano ang susuko Ay, shoo. kung wala ka? Mangangarap lang ba nag-iisa? Ang makapiling kay langit sa akin dahil sa pagsuyong ng hari sa atin. Nasa iyo. Oho. Yes! Hello to Sir Arthur Aceto Ubay. And to Angel Grande Tomas. Hello. Charlie M. Veras. Hello to... Apo, mga baratag apelyedo. Grande. Yes. Kasi tayo insagot tayo datay si ka. May isa. Partner na ete barbecue. Nagimasan, maiyang. Magagawa. Nasaan ka man ngayon, mag-ingat ka sana. Yan ang tanging dasal ng pusong nag-iisa.
ka-Cynthia. Paano ang puso ko kung mayroon ng iba? Paano ang puso ko? Paano na nga, Cynthia? Kinay mo lang asin chance. Sa balbal Awan- mo tuhod. awan ni Paano Sinta. ang puso ko? Paano kung wala ka na Silvia? Yeah. Hoy! Huwag ka! Nandi Silviano ka. Madilog ka. Wala, di kita manon. Kaya nakasano mo ta, di lang maumata Cynthia kay magbaganan si ka. Awan ti Sinta ito ta, Kat awan mo ta Cynthia. buibuya nga Cynthia nga nagan na. Oh. Iso nga tumamin sa What is baliwag the ng next? barok. Ayan. Ha? May sapay. Hanapay deta. Teka naman, honey, my love, so sweet. Sa Yes. Santog, back to band, ayan. Ayan, Okay, kantami kakabsat. pa lang, dagiti kanta ni April Boy, Regino, ka sa kanta na, ayan. And rest in peace, Idol. Yan, pangrunayan kakabsat, dati man sumaruno, honey, my love, so sweet. And hi to Jmar Angeline Valdez, dita, Barangay Imelda Marcos, Ilocos Norte, Philippines. Yes. Tirahan tayo lahat ta. Aha. Told you Agustin, hi. Kaya dagiti viewers tayo, thank you so much. Iba ko'y laging ganto, lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet. Dahil Ako'y di mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo, pagkat alam ko na iyo damdamin para sa'kin. Hindi mo lang alam ang aking nadarama pagkapiling ka. Honey, my love, so sweet. Kahit sino ka pa, basta't mahal kita. Lagi na lang ako sumusunod sa'yo. Mahal kita at yan ay totoo. Honey, my love, so sweet. Ako'y di mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo, pagkat alam ko na ang iyong damdamin para sa'kin. Hindi mo lang alam ang aking nadarama pagkapiling ka. Honey, my love, so sweet. Kahit sino ka pa, basta't mahal kita. Lagi na lang ako sumusunod sa'yo. Mahal kita, yan ay totoo. Honey, my love, so sweet. Kahit sino ka man, basta't mahal kita. Lagi na lang ako sumusunod sa'yo. Mahal kita, yan ay totoo. Honey, my love, so sweet. Honey, my love, so sweet. Honey, my love, so sweet. Oh, Ah, yes, kakabsat, ditang orda po Oh, ni honey, my love, so sweet. Mga pailiw ni Aha. Yes, ayan, Christy Almoita, thank you so much. Yes, Kasama hello. tayo ni Carl Jane Gaya. Oh, sige, tawang kanon ni Carla. Ay, tahong ni Carla. Ala, sige, tiram. Tahong, Sa natong back the band. Tahong, There is tahong. a fire starting in And my Dana Grace, sa gulay. Reaching a fever, kisses me under the-
viewers na yun si Kanyak, magka-monitor. 104! Ayan, hello po sa inyo Yes. lahat dyan. Aha, thank you so much, Kalabsat. Kada kita nakatutok pa ilaeng. Ayan, sa bali man pa nga requestin kami man pa'y patgan. Yes. Tahong ni Carl. Apo, dahil titiktahong ni Carlan si ka daytoy. Tiraom si ka Justin. Napalit ako, imisda at talipapa. Ulit! Anamot si ka. Nako, matibay na step ko. Sige, ulit amin. Sige, pati sige. step. Ulit amin pati Saya step. atin yung adwa. Saya atong Sige. Justin. Saya atin yung sala. Ay? Aha. Sige, pilpilegos. Palagos. Paitan. Ready? Sing. Sir King Acuña, hello! Napalit ako, imisda at talipapa. May sexy nga babae nga ngaran ni Carla. Ginbaligya ako na iyatahong. Dako daw matambok, baratong ang lison. Nanganugon ako na makita ng iba. Ginpalit ko dayon ang tahong ni Carla. Paguli balay, diretso ko ginluto. Ginbuka ang bot nga ng gintilawan ko. Akuin mo mga napapausa. Mapula-pulangan, mahumok ang tahong niya. Matarutam at matamis maharang-harang. Naiiba ang tahong na ako natitilawan. Hong tahong makarok-karok. Makarok-karok ang tahong ni Carla. Hong tarong malaki-laki. Malaki-laki ang tarong ni Akang. Gintistingan ko ni wag pagprituha. Bangin mas marasa kontra ng ginisa. Ginugasan maupay nga ading sumay. Ninpahiran ni margarina diri magmaluad. Ako'y nabutukan an akon pagtulon. Kay mas marasa pa kontra imported nga tahong. Ginkaon na tanan pati ang balayan. Waray nabilin ngan, waray kumadjing karagan. Nangarap ka nagtuhod, ngan akong paa. Agihang tahong ni Carla nga malasa. Puros ngan akong t-shirt na akong ginubas. Agihan paggawas, haaking balha. Hong tahong makarok-karok. Makarok-karok ang tahong ni Carla. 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 Kada adlaw nga pagkikita namon ni Carla, may ada ko nga tinabal sa iya. Nagkakagusto na hako ang Carla. Pagihan tahong nga niya marasa. Pag sumati ko, kagusto ko aiya. Akon malibahin, himbato niya. Kadto pa dawan pag kita namon. Mayadan na daw iya, gusto na akon. Paglabay lahi, mga tulog ko bulan. Nagdesisyon kami magpakasal sa simbahan. Yan na kayang naglolo, ngon na kami duha. Solong-solo ko na ang tahong ni Jinky. Oh, tahong makarok-karok. Makarok-karok ang tahong ni Carla. Hong tahong makarok-karok. Makarok-karok ang tahong ni Carla. Hey! Hong tahong makarok-karok. Makarok-karok ang tahong ni Carla. Hong tahong makarok-karok. Makarok-karok ang tahong ni Carla. Yes! Sir Yes! Bernie Ray Caluya, happy watching. Kani Sir Joseph B. Fernandez. Imbag ta nakita DJ comment ni Sir Sir King King. Acuña. Wag ko na. Nasala ka na may kuna na itimak darak siya. Yes. So mali yung pambunga banat. O yung pagkungabanan siya kayong pagkungarik na. Ayan. Alright. Ayan. Nagsublita yun.
Alright, and hi to 129 eyes, 130, ayan, hello po sa inyo lahat. Kaya, dagito yung sunsunatan ngayon kami, papahay kadi papahay mikinyayo. Kada kayo amin, kagay mga kapsat, Yes. awan labas na. Sabay ko matagan enjoy dagiti viewers tayo tatangal daw. Ayan. Yes. Okay, kami man karoon na po isagot ti birthday song para kadagiti kasangay tatanga bigat weno aldaw. Yes, tay, bukal-bukal mo, sir, layo, bauti sa isar sarunumi, tay, bukal-bukal mo, ayan. Terekos mga bukal-bukal. Wow. Aduman tayo may ramraman na Happy, kanta. yes, happy birthday pa kay ni Michael Rebanal. Amo basta request na nga bukal-bukal si ni Sir Leo latatin mo papansu. May ramraman, dahil nga bukal-bukal. Wow. Okay, ayan, sabay ko mata agraragsak tayo kas man apo pa ng rambak ti birthday matagitag kasangay tata. Yes. Ayan, just continue to comment no sino man tag birthday kakabsat tapos ti kasakita kablaawan tay amin sa pasap dagitag birthday tatangal daw no daman hantay may naganan. Yes, awan labas na. Awan labas na. Makilablabas ka latan. Ken, once again, thank you so much sa tinang i-share up the blessings da ati merienda tayo ni Ma'am Sue. Happy Yes, thank birthday. you so much. Oh, And sige. Sir Sammy, Ronald. Baugayan na yan, hello po sa Iso inyo ti lahat. asawa na niya ni Sir Ronald. Ronald, yes. Ronald Desta. Ken, Yes. kasama tanti may sapay nga nang i-share ni Ate Seychel Sebastian. Yes, Kenny, welcome yung mga paytag dyan, new viewers me, ayan. Sabi ko matag, tuloy kay ngagbuy-buy ati Victory Live Jam Ket, ada pa sorpresa bilatain Yes. daw. Oo. Ayan. Okay, birthday song para kadali kay birthday katangal daw. Yes. Pada ka asing rarasa akong maglaan magipaguyaya tanang tenga tiyandang wapan nakayanan panagkaon anak kuan rasa malangan nanaunos dagiti sabsabo maumay bikin ka isa kita ulo basta hit nga iyawa bikin ka pinaindayawa unay apan mo iso di magipakita tirang ragsaki amin asa mapada ragukin ragsa di nanayo anak tingayin aldaw panatao sabay ni Diyos tangilayon na kumah
Seychel Turata Sebastian, also to Sir JP James Pizarro, Ma'am Jonah May Bautista, Sir Michael Rebanal, Sir Ronald Esta, Sir Bonnie Maneja, Sir Sunny Ramos, Sir Rani Ramirez, Jamaica Andres, Ma'am Lilia Mangoma, Ma'am Adelina Manibog Morales, Sir Michael Rabanal, Sir Christopher Maon, Sir Gian Manipon, also to Sir Norman Tarangko. Yan, ken aming agkasangay itatangal daw. Nagasat ken naimbag, ken naparabur, nasalunat apa nag-birthday yung amin kakabsat. Manibod pa lang iti grupo iti Victory Band Live Jam. Happy birthday to you. Yes, yan. Thank you so much po kada yung birthday. Ken kahit kumampaya po agyaman met kanini ng Melda Agnir itin share na met nga blessings para kanti grupo iti Victory Band Live Jam. Yes. Ayan. Thank you Ninang so much. And ayan, nagtultuloy tayo na po ang agipay dagiti sunsunata ka sa po request. Ken 7 si kanuman request. Ayan. Diyan ka muna sinat pagin request pala itatay. Yes. Okay. Oh, di ba? Oh, Our diba? new operator. Ang dami nating assistant. Our lady operator. Yes. Okay, para man kanti nag-request iti 7 C's. Oh, Reniel Mapugay. Well, kin dati ba dumang nag-request na tayo? Hello, Bebe Sherry, Shimei Suarez. Yes, Bebe, hi. Kasama kini Jess Martirano. Hello, Bebe. To Sir Bamboo Tree and to Ma'am Susan. Yes. Ka mapagpanulong mo manibod tayo dapat nagamam mo Uray pa'y kasangot pa ng iyang awang mo Sikalat at matang tagaingat mo Nagkiriga rin di ka sa saan Akas kengatang nasawa Ngemjak metin mapawilan na Ken iri di manuguta Asika ken syakti ang sara Ang muglat dan nuwarya mapasama Mapantang kay Seven Seas Tanan namin na ni Mapantang kay Seven Seas Nagpapaskat ragsa Rignang kita'y to'y rignang Isuran nagsabay Hello also to Ate Josie Arisa Tabukbo. Yes, hello Ninang Josie Ganayon ka, parang selebota Apo! At dan naman ko, ang mga nuwag makakita Kaya nalang labes, may tiiliw ko kensa Nagarigatin, di ka sasaan Kakaskin katang asawa Kemjak metin, mapawilan tuwirik na Kuwang-kuwang Ken ininig manugota Asikakin syakti at sara Ang muklat tanwarya Mapasama Mapantang kay Seven Seas
Tuladon dak. Apoy buy-buyaan dak. Skit kita nga ro dito si Kapi, nagawid na dati, escort na. Oh. Tapos kano hanggang man nagbabain. O sige, ipakita. Ipakita man, Justin. Oo. Ipakat mo man. Talo ah. Talo. Oo, talo. Mapantan Jason. Kita, muna. Ayaw mo. Malagit mo yung Sharon si ka. Kasta pala ni Sherry si O, nagbabain hindi ka mo ni Sharon. Kasta ti ananas si ka. Nga mambom, kulang Sherens, nagsursuro kang jibalayda. Iso nga dapat to nagawid ka, ang sursuro O, ka. gana ni Sharon si di. Inag-ijay sa akong saraming tapos ipadpadas ko kunan. Tuladong tumatuan, tips ni Sherens day yan. Aman. Ora ison to lang ti pakalaglagi panyo kinyak dagita. O, di ba? Ayan, ni Sherens kami kakabsat kat on leave, pay lang. Oo. Agsublito. Yes, agsublin to the jay. Yes, Oh, iso nga. hanto nga mo nagbabayin day jay, nakaupat dun sika. Yes. Di ba? Awan to babayin na day jay, nakarakaroon tong siya ko. Yes, ayan. Sherens, mamisdakan. Oh, Justin ah. Oh, lalaingam Justin Oo. Mamin talo day jay won. Bilang ka. Amo mo lang bilang bunuhaan. Amo ni Sharon City, ang bilang ko na nakat 1, 2, 3, 4 kunana. Urtawan ni escortan si ka nagawid. Yes. Ala, sige. Alaman, sige, kilang tamang road. Mapantan Oh, nalaingan si ka. Nalaing si diba, ka. nalaing. Pasimpleng tumpak si ka. Oo. Hanga agwayat mo natangkon. Natangkod. Mayat Manig si balandra. Tagra basta trasa. Itatutuloy puso. Pagiging karawa. O, paming pa ito ha. Mapantan Dumugsol si ka. Oh, di ba? Magustak si ka. Oh, may sapay lang aldaw na data. Anan to lang makabulan data nakakaroon to ano. Amo si ka nagbayad si ka. Dumusol. Wow. At te kung baga no, kas sa pool, awan ti pakawala na si ka. Ano si ka isa? Nalalaing pa yung musika. Huwag nga rin si ka. Amma. Amo kinanagot sa pool, siyakat. Sika ka din na buyong mo ti makikita sika. Oo. Lagi na mami ko, buyong tagkuti ka dyan si ka, apay baliktad. Oh. Ana, nalalaing. Nalalaing ni Apo. Ni Apo. Ni Apo sika talaga. Oh, Melvin, nalalaing ka nun ni Apo. Dati kabsat ni Apo. Oh, pakita man. Oh, dati tikabsat ni Apo. Ayan. Alam, sige ba, ngarod pa. Oh, mapantan Oh, tagpapasta tragsa. Ringnang kenay to'y ringnang isulat ng sama. Mapantan ay serensi. Apo, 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 Oh, kasi napo ito siya. Agkaraputan siya. Agkaraput. Apaputan na jirumanan. Oh, diba? Babaing ka nun siya nagawid, di bumitugaw. Impang kong arik na day giant si ka ata. Kasanukot, uray mal, tipo may makita ata nakadress. Pati kami malasing si ka. Apay kami nga nagdress ka tiyate, palipaligtat ka. Impadas ko lang tipalipalitap no, barbara. Oh my God, gasan. Oh, ay kan gasat ko lang si ka. Apo mayat si ka. Wow, syempre, December 1. Wow, napintas ti Anayas na. Tumbigat gayam. Ay, napo. Dito may kita buwal tawon si ka. Advance na kasi katamo ka December 1, iso nga nag-dress na. Oh, kuna na si ka pada kan ni Sherens ka managbabain. Wow. Ba't dito managbabain na ito? Baka kaslanto mo Sharon's dito yung mga nagbabaing ang makaliman tumot dito yun.
Agkatawa. Ni Justin kakabsat, awan pa'y asawa na. Wan. Ayan. Manot tawa mo, Justin? 21. Oh, 21. 21. Diba? Sungasi ka, di mo ni sursuwan. Iso nga iti ka banbanwagat. Iti ka banbanwagat, 21 na ko. Tapos ka. Karugrugson. Karugrugsok kasta iti. Ayan. Ama. Sungati ka pala ni sursuruan si ka. Makapasol ta. Yes. Ayan. Aha, dayi. Nalpas na yun? Oh, ilipas man. Dayi arti kayo 7 si kakabsat. Dahil kami, ngaw-ngaw kayo ito mga ngaw-ngaw. Dahil tatirigan na pala yung kera kay amin dito, Victory. Diyan ka muna nalpas si ka. Alay, chorus di pa minsan. Mapantadya'y sevensi Nagpapastang rasa Talagang imbuelo kong si ka. Rignang kinay tuwa'y rignang Isudat ng sama O, atong ano ni available di Hawaii, Justin. Wow, Ilan sa Leo Bautista. Aha. Yes, natamang yung dapat niyo 7C. Amam sika Ana. Adot available di Hawaii Adot available di Atabi Hawaii. ex ko di Hawaii Hoy. Sika ay ayatan nakpaling gana tatta Ay! Kas jay ko ah. Aman Kas tamat na kita ilalabdayo ko. Aman pero joke talaga Mm-mm. Yes. Amin nga lalab mo, lalabday amin. Ngam DJ ex ko Ore Talaga i-booking na si ka. Ngam ore ex ko Talaga. sika Love mo lata. Haan Hoy! Friend kam lata sika When friend. Pangisukat ak makini pulis mo Wana. Magkata paltog na Paltugan na ka man ditan. Hoy, di kami nagpapapaltog. Delikado mapaltugan si Ah. ka Ay! Ibag ko man umatay ka, no Kala mapaltugan. ka patit-patit si Kamay May. Tatapalli-pallig tamaltam. Ayan. Yes. O, ang naangot mo lang. Ne, naabot dahil mo kumada dyan, ispaswati ka makaringguron apa, pang sample ko lang, dahil kat amok deta may kungkuna nakit din. Yes. Sir Marlon Viernes, kasama kayo ni Sir Richard Pilar. Oy, Ayan. DJ man kasta, DJ man, bukal-bukal ni Oy. Sir Leo Bautista. Gulo si Kam, bali nag-apply ko lang sa Richard Pilar. Oh, Ay, sir! Oy. Ag-apply para operator. Mangipasa ka tibay, day tam. Wow, bayo data. Oy. Bale, ti umuno na nga pangipasaan mapankin ni Melvin, ag-sign ijay. One. No, siya ti maududi nga pangipasaan tano hanggang nga No, pasado. Pasado kat Ay, away. Isupli. Adot turkey ni Sir Richard. One. Ada parking lot mo, Sir Richard. Ada house and lot mo. Oy, adot tahaway kas Jessica. O, ada hacienda. O, diba? Oy, not important, basta importante. Ang lalabday amin ni Suda. Wow. Ano Basta, data? Oy, wow. Data man ngorti pa ay ni Melvin. oh yes. Oy, ate ka naman, perfect. Perfect na Yes, perfect. oh, ay ayaten kami. Kuna ni Ma'am Christy, po, ay ayaten kayo unay, am amin. Yes. Yes, kasi ti pinagayat ko si ka, iwaras ko. Iwaras ko ti pinagayat ko, kinyayo am amin. Nay, ko na ni Puntet, awan nukat ubra ukon ko na. Di ka ba patakyas ni Puntet Ah, ba? aglive pa lang nukwa. Aglive kas na ni Sherens. Yes. Yes. Oh, at ka resume ni Sir Leon. Yes. Ayan. Ngam ni Justin kakabsat kat adano ka ti boyfriend na. One. Oh, Wow. pagalitan. Bakit di makaguran boyfriend na? Di na Pagalitan. pakaguran. Di po may anan nukwang kat, ti pangipasanda ko muna kakini boyfriend na. Iso maudi. Iso maudi. Isa pangipasanda ko muna, tapno. Uno muna, puksing nga sigo daw. Puksing nga dagos na ko. Yes. Jesmar Torano, this is your request, bebe. Yes. Si kamo puntit mo, di ka lang maangaw. Kung kunami lang di dyan. Sino mo ti makartap mga operator nga king ka? Sino to pati floor director mi? One. Baka no panarparton. Ala lang kabaso kayo. Anati qualification po natin sika. Found the love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were that someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love.
not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my eyes. Babe, put on the ground, listening to our favorite song. When you said you look amazed, I whispered underneath my breath, you heard it, telling you look perfect tonight. And hi to Tom, Mike May, Alvarado, and Jacoba. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found love to carry more than just my secret, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Babe, put on the ground, listening to our favorite song. When I saw you in the dress, looking so beautiful, I don't deserve this time. Look perfect tonight. Yes, and thank you so much, Sir Bamboo Tree, for the stars. Hello also to Auntie. Auntie. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Babe, put on the ground, we're listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. Don't deserve this. You look perfect tonight. Yes, thank you so much, Jesmar Torano. Pag dumitan nyo, Idan, dito, bakit ngayon ka lang ko na ni Bounty Drummer? Opo, nagre-request na. Ken, naguri ka nakablawak Oh. mampay. Yes, kablawak pa rin ay Auntie Dory Tejeresas. Kasama natin kayo madamat buya na ni Meg. Hello, hello. Yes. Alright, And to Sir ayan. Leo Bautista. Pagbagam? Alright. Ah? Ayan, nagrigat kay di nga agsasarita at Ilocano Yes. siya. Ayan, sa bali pampay nga request ni Papatgan ni May, ayan, dati 1,000 years nga request na kakabsat. Yes, ayan. Pagsagsagan na dati madamat ay ito Wow. i-prepare Tapnohan ka nga pumanaw, Sir Leo Bautista. Isang Apay, pumanaw nga, men. Uray natin, bukol-bukol na siya ka. Ay, kasta, barbarang mga ipalapal mo ti. Ipalapal naman kanya kung tistarong. Basta ilasin nyo dito 150 inted na. Apo, nito palapal. Ayan. Oh, andito na. Oh, may kanta tumugaw tapay lang. Oho, Yes. sige. Shopip. And yes, kablawak pa ni Mike May Alvarado Jacoba. Okay, Yes, hello tol. Ayan, isaksaw ko man dito ng sonata pa para game ka. And also to EJ Manarski. Happy Yes. watching. Wow, thank you for the 100 stars. Maripid kini Kuya Bamboo Tree. And happy watching to Stephen.
May saman nga birthday tatangal daw. Isuwapo dati yan. Screen tayo si ka. Aha. Ayan, special request. Sakbay nga naman na paglutuloy ang ipaay dagiti. Sa bali pa nga request dagiti viewers tayo. Dapat nag-request ka, special request ka no, duet ka naman ni Melvin kid ni Justin. Wow. Tay, bakit ngayon ka lang ka? Wow, magic. Yes. Yes. Okay. Birthday song for this special person as they have requested. Dakilayon na kuma Kasanong at mo Piakereta Kenta simpen mo Anak ka iduma Napapala Lagi dikastin ka Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you live long, my dear. May you live long. May you live long, my dear. May you live long, may you live long, may you live long, my dear. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Yes, happy birthday to Sir JP Pizarro. Kablaaw, manipid pailaeng Kentia. Amianan Boys, kastametan it is Sky Blue Brothers. Also to Kuya Blue Silpurao, Sir King Acuña, and to our manager, Jenaline Turate Castaneda, and to the whole group of Victory Band Live Jam. Once again, happy birthday to you. Happy birthday. Alright, kas maudi ka request kang absat, ipaidaman dati yo duet.
Sound. Ay, nagdakil nga bukol. Di pagpakita ni ina muna. Isang sakot mo pa kada kayo amin nga sa kapada. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso'y mayroon ng laman? Sana'y malaman ko Agnanam! na darating ka sa buhay ko. Di sana naging kaya ko. Ikaw sana ang aking yakap-yakap. Ang iyong kamay lagi ang aking hawak. At hindi kanya bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat ko nang limutin? Nais kong malaman bakit ngayon ka lang dumating. Wala ni Sir Jun Agustin, hawak kamay daw kayong dalawa. Oy! Agbibuyag jigge. Ito po na ito monitori, oh. Ikaw sana ang aking yakap-yakap. Ang iyong kamay lagi ang aking hawak. At hindi kaniya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba dapat ko nang limutin? Nais kong malaman bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba dapat ko nang limutin? Nais kong malaman bakit ngayon ka lang dumating. Yahoo! Thank you so much, Ma'am Castañeda Petit and to Sir Bambo Tree. Thank you for the stars, Ma'am Castañeda Petit. Alright, ayan. Sa bali man pa yung request, manibig na Uncle Omar Lito Manuel. Yes. Para man kadagitay agsak sakripisyo para iti pamilya na. Ayan, kas man na po paborito lang unay na Uncle Omar. Dagitay, ken kadagitay adayo, agitay OFW tayo kunak man lang inen. Wow, kano si ka. Sino ka tandakan may maiso ka dati bagong love teamon? Uy! Okay lang. Natamad lang tinta. Oy! Oh. Oh, sige, sacrifice. Dulwati umuna abunga di ayanayata si maruno may kadwa arapaa di binukelda kaya't nga ikan narayan masan bayan dang amin
pinga dati agsagana agpaisong saan magadada itmuna pilit na nga inture kanawang pamilya na imutang tikwarta uray pagsik ako natatap nulay Wow, thank you so much, Uncle Merlito Manuel! One day! Sakripisyo Iti sambat na napaakta Manglaban kinakurakan Ipanagbiyagan Sakripisyo Ilusay ka tinamarik na Pilit alinapanan na Napasak bayang sa ganaan na Hi to Sir Didit Costa Yes. Isunga da kay nga anak Ipatagi yung sakripisyo da Naganak ka da kayo Ang ay di patawi da Tanuag sa lutumet Tindagiti Bigsada da kayo met Mang tarabay Kadagwada Sakripisyo Iti sumbat na paakta Manlaban kinakurakan Ipanagbiyagan Yes. Sakripisyo Ilusay ka tinamarik na Pilit alinapanan na Tamasak bayang sa ganaan na Alright, that was a song, Sakripisyo. Ayan, requested by Uncle Amarlito Manuel. Again and again and again, thank you so much for the compliment, Uncle Amarlito Manuel. Yes, and happy watching to Sir Rimar Marquez. And of course, Ate Castaneda Petito. Thank you so also for the stars. Yeah. Ito Sir And Jun Sir Jun Agustin. Agustin. Hi. Yes, do it. Ayan. Ah. Dito nga rudo. Sa kailan tayo pumakada kang absat. Thank you manan kadagiti timuto kita tanga alda. Ure man payakas tanga nagawan ti kuryente itay. Inta kami sinublianan kakabsat. Yes, dito te bukol-bukol mon Sir Leo. Yan. Pang maude, makaturog kanton. Ado nga, bukal da ito. Ado nga bukol dito ya. Ato Wow. may nabukong tayo po na hurnay na Oh, kader. natayunan pa iti man eh. Yes! Yes! Oh, pakitang kamalipan likod. Thank you so much, Ate Josie. Elisa Kabukbog. Nung puraw jay bukol. Tambo-tambo. Oha! Nuna nagpagod jay bukol. Bukog kayo. Oh. Sir Monderella. Nung nangisit jay bukol. Mungay-mungay dayta. Nyam nunang puri ba't patabukol. Bukol mo kabinta. Okay! Oy! Nuna nagdun jay bukol. Ay, kimbonday. Oy! Naku! Luag mamayat nga bukol. Ay, Melvin, Kay ko Taita. dayta. Luag mo ako bukol. Apo, bangga-bangga dayta. Nuna lunga bukol. Ay! Itaw tayo. Sobrang maysa. Sobra. Oho. Sir Leo Bautista. And Kuya Bambo Bukol. Trio. Bukol. Thank you Naimas. so much. Para katagiti viewers kayo. 118. 122. Hindi ka nakapo. Ito yun eh. Noong nagwabo, abok ko ni Sir Leo dahil Ay!
Kagwagwapo nga bukil Uncle Amet ibugal Talaga. Una pa rabor-abok Ay, si Sir Jude. Day. Bakal! Ano na dyan? Pag-ibasa ka pa eh. Di pa yung kanador. Bukal Bakal! Wow! Sige, tira, Justin. Isa lang. Tira! Ano kayo tuwag sermon? Ito natin. Yes! Dona imas mani-mani-manik Manim! Manim! Dona isam nga maniniina muna day Paribat-bat ka Do no? pagpagka at maniniina muna lang Teka no, paribat-bat ni kaya na. Nung isip aman Kaya. O yata medyo agka kulay kayo na Katulay kami siga. Wow. No, nakamangisay. Ay, sa bali ngamin nukang morena. Ano mo nung kano sa ngailin tayo? Iso ka no, Uy, may sa ilin tayo pelang tatangal daw. Ito sumarsaruhan to. Iso na kano. Hoy. Anak ko daw si ka? Nag-isid? Ah? No, naparaburabukel. Ah, yes. Damdama, subyan ng Oo, sublihan ng kaito. Sublihan ng kaito. Tay, pala nag-isip. Ada pa lang meeting mi dito. Ay, Saldratar. Yes. No, nangisit ama ni Ay, ni Aisaday. Oy, okay, babasol ka! No, na Emma ama ni Ay, ni Justin. Aha! Na Emma? Yes. Oy, ay magpagam Emma. Na Emma. Emma, kung... Money! Money! Naimas! Ew. Oh, mamis na ganun na na muna. Banda, magparanan tayo tumaminsan. Kapambaglalan ni Melvin. Ni ina muna. Ni ina muna. Lupaling kira aman ni ay ni Aisaday. Lubungang era aman ni ay ni Aisalata. Ang alata. Lubangaw-ngaw aman ni ay ni Baisalata. Bagim lata. Lusarang piting aman ni kuna ni Melvin Daita. Hoy! What? Lola parabor ang kuel ni Kuya Daita. Wow! Yes! Luna parabor ang bukel ay ni Kuya Lata. No, na laing abukel. Nalay nga bukal. Wow, hindi mo mo. Ni Sir King Abunya Daita. No. No. No! No. Apa, Pero sa apa! magkat, agsakit dahito yung anak ko ne. Bitbitinan na ko. Hello, manang Irene No. Galbiso Torate. No. No, isu amin abukel. Ay, Isu amin isang na nga bukel. bukal. Sponsors tayo Day, day. dahil. Wow! Yes! Yes, thank you,